Halos ang dami talaga dito ng tamar guys. Oh. Nakahilera. Ayan guys. Ayan guys, nakakalbo na ito. Ito guys, panglinis ng ipin to. Wala. Ay, dili pa gali sa tihak tre, oh. Wala pa dili sa kadto ba? Iyon ko may hagdanan, una hagdanan. Slim tayo. Ani mahala. Over there. Come over there. Be, tre. I-try be videohi. Videohi ko tere be, inana be. Kung maka-video siya. Kasagay na siya. Dali di pre, kitagan. Dili pre mga tagas na puno kayo. Oo. Sige, try be video be. Hindi, ina, try ba? Ay, da. Try be kung dili siya makabidyo na. Oo. Kami kasi nahingal na po kami ng premier. O diba? Pastilan. O guys. Malapit na pala guys ang labasan. O. Ayan o. Yan na guys ang labasan. Kaya pala ayaw na ng... O, dawata ko na yun. So yung pinahirapan guys. Tapos dawata ko na yun. Kayo nga nga, kaya basi mamulog ko ha. May maala dito ang dito. Habog gali. O, para kita ko dito. Kinalabuligan ka kasi basi. Yan guys. Mahirap talaga mamuha na lang guys, no? Pre. Ano mo lang nakakawin na kami? Umalang nila. Kinuhot mo na ng kape mo? Ani mo lagi pitik-pitik-pitik. Hindi nga kami guys. Ipawisan ko pre. Simot ka? Oh, kanindot na sa mong kamera. Mag-iibon daw siya guys. Ang kamera niya daw ay. So exchange niya. Ang cellphone ko ato sa iyaa. Ang cellphone niya dili sa kuha. Huwag na buwan mo ligurong bayhanan ni.
Nepa! Nepa! Love yung nawong mo. Love yung nawong mo. Ganda guys, oh, puro violet. Guys, oh, puro violet fish yung mga ano, nakikita nyo ba? Ayan guys, oh, violet siya. Oh, puro mga violet. Saan ka dyan, diba? Bato-bato na nga, tumutubo pa yung mga bulaklak yan. Ini? Hindi mo? Hindi mo tumukon? Puro violet. Ito guys yung paborito ni Sarah guys. Mga violet. Di katawan. Tiguan. Mapi ko po. Dili daw siya na-scared. Hindi daw siya nahadlok guys. Saan ka dito guys? Yung amo talagang inaano namin. Niloloko eh. Mabait talaga guys yung ano nila dito. Yung pinakatata nila. Kasi ano. Ganyan na siya masalita. Parang nangaaway. Pero bait siya guys. Oo. So ayan guys. Thank you for watching. Ayan. Hintayin nyo lang po ang aking pag-upload ng aking video. Ayan. Kung tayo po ay hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe. Noemi Competente Vlog. Ayan. Bye bye.